Sa YouTube. Basketball tayo. YouTube. Oh. Get your ball. What? Yo! Get your ball. Oh! Uy! Pinununod ah. Wear your slippers, guys. Slippers. Dalawa. Uy, may isang like. Like that? Like basketball. What's like basketball? Amir. Ah! Oh, shot. Shot. Oh, great job. Get the ball.
Mag-comment kayo kung gusto niyo makita mag-dunk. Walang saging. Kaya sabi, bilis na. Ano to? Oh. Yummy, fried banana. Yummy? Yummy. Ito pala, may comment pala. Hi Mimi. Ba't ganyan lang nagpakita? All. Bakit hindi nagpakita yung comment? Hindi nagpakita yung comment. Hindi ko alam eh. Saan pa nakikita? Oo, shadow. Salamat. Oo nga, plastic motor na dito para pagpawisan kami. Konti lang, 8 minutes lang post na. Tara, baka sukay dito para laro tayo. Ito, ano to eh. Ayan. Pinagasisan ko na para sa health. Ayan. Lapit ang mukha ko nito. Tara, punta. Halika. Pawis oh. Pawis.